November tahun 2020 yari kami barak sin peacekeepers habiwansa unahan ko ini hambuok tayo manghud na to peacekeeper deng Habunggaw yari sila bihaon awal pa di matong pabuansa tanda sin amon pamaki nila Hajumato para kala na to November 17 ini siya ini mataod mga kilabayan niya experience pagpakita kapatut sin Kasultanan Sulu iwan sin Tausug antara niya iwan sin Philippine Navy tayo manghod pagpakilakaw singan mo sin hula diurunan mo Habunggaw ang pamuhisoy-soy ka mo in mga kilabayan mo pagpangasubo kay mo sin Philippine Navy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasin ako na long tabihayan magpakila kaniyo ambok peacekeepers in Habunggaw tawi-tawi bilang long tabihan timibuok pa United Tausug Citizen munin pagi na samsirol ahadi na ikasirisoy ko sadyain namon mga asing kapatot sin United Tausug Citizen awak to sin namon kuan happy niya to dahil naman muna lang ta hatungod sing kahoy magda kami matupang Habunggaw yadto mag biya na mga tablo nini na aun wakto lianggal kami bihan si nini ambok PCF Navy sampai long tabihan na saggaw na kami nasagaw sa tapyamarsan kami sin amon best ekuan ini permit na inagi ko bang tungod permit wire on permit but kami ni Tausug Citizen bagon ni Filipino citizen masubo bang uno ing kapatot sin ini United Tausug Citizen na biuklad ko na hadjay namon sulat sin namon kami sana mayroon na ikagwa kuro kayong mga mulong na ba't yung pangayon nila ini kuan kapatot sin Philippine biya na sin mga kuan yun permit inahinang namudak man nabihad to na umay in kuan nila di day sab sila lang talamonggos magpaon lang tasin mga permit yad to so naon nakapatot yung United Tausug Citizen masubo bang anong pagkakana inagi ko ito at wigbo in office na mo pakikarwa nasaggaw halday sabsing kahoy dito na masog pasangga-sangga sa mga yadto mayroon na sila nag-accept code pagkakiyakilaan nila rako ikato aw na bilang sumbong kanila yung mga tungod lang na pagsaggaw kung pabaran ko lang niya aon tao pagdara sinamon pagabusayap din di hawato-wato na asal na ko timingan ta simparenta saggaw pamariksaan nabot manin waktu kapanaw ko na rin ito kamo yan tulimod na pabato-bato doon pa ang bulupat naglanggal na kami iwan sin mga American Navy iwan mga Marines dahil tam naglamukay na yang asuban malayo pa biyayan yang asuban na ako bang ako aunin ay bang isingan ko na nagbaita na isingan ko iwan sin lugar ko bang aunin kabutangan nung kimbay ko ito Habunggaw then na ko nagbagkari pa wato-wato nagkuan na sin pagpasap lagi ni alam na kaya sumbong ko lang na ikaw Abu Sayyaf nalangkin kami ini bukun Abu Sayyaf lang na matawad na lang na bayan nin taom magad sinamon pag kuan mo sinamon na pag leader pag kuan Abu Sayyaf yan lang kubunar siyan labi upat niya gatos sabo ko niya Abu Sayyaf yun kami ini pag United Tausug Citizen Lieutenant Sulu na maliso naman ako bihan namon mag-discuss kami diwal ko na hading kapadot kanila nagbasa na rin doon nagkita na in dong mga sundalo milikan ni sundalo Filipino kuan yan nagpagkita lang niya in mga nagkakuan na nilang namon magsumbong lang niya
Iwan lang na malukay na kami lang na independent. Amo na dyan lang na kamu tausog lang na di kamu lang na makaingat ba lang na simpamarinta. Na nga sa baba nga ako harap pagkain. Lang ko yung tulak kung panahon ko yun eh. Then di lang ko na bato-bato laton ko na pa kuan. Laton ko naman to pa so. Natiyawagin motor piagat na pamotor yan. Yung sila to lang nang usab ka maapan. Salan sinamon yung panganal nila bunal namon mga istorya to. Naman jari sinamon panagnaan ko na saggaw bukon ba biya agi mo to pangayuan ko sin Navy. Amon halawd. Halawd. Amin halawd ito yung kasagaw ka ko pangayon kami sin sa na ko di ba ako di ako magdeal sin. Pasal na ito na bayta ko kanila bang magayo sin. Di ako magdirehil. Mangayo sila permit di ako magpaon. Well, hindi ka di ako magkaka-permit. Hindi ra ko amon kapatot namon sa United Usog Citizen. Pasal kami mukla mig na kami rin kapag nga lang na Philippines. Nabangha mo long ta bukon ta usog citizen ng mga Filipino citizen uni pag hinangon sin Navy bang amon magpaliw kita beto kahoy ring ha hambok po pa madto pa bunggaw. Naway rapat. Magka na dyan namon long tabi na sin mga alta nila kahoy. Bang nila ri ayuson. Naway di ito makuan makawa na sin parinta. Bang sibu-sibu sila Pilipino. Yung mana long ta nahinang hambuok amuin license dakulain katarangan yun at United Usog Citizens iwan kaya ingatan sin Philippine Navy iwan sin Philippine Marines in hack iwan kapatot sin tao naguhula sultan ito pso. Ayat to na yung baita nila. Kaya hatihan nila. Biasin pagsagaw ka kapat-bato ito. Ito yung naging nila malukay na kamo independence. Sa na dyan lang yung tausog mga magparinta. Na alhamdulillah unin hi panawag-tawag mo pa mga kataw tayo manghuranta amon yan pahagwa whereon pa mo inlong ta nakahahati sininang tayo ni. Na in mga sila kaya ba na nakagawa niya nakatiram pa sila ang pagdatong kumari nga tawi-tawi na interview rin nila sa bako sila turne. Naunin naman pasampay mo pa mga Pilipino amon tausog Pilipino pa. Na mura sa nilang tayo kapasampay ko kanila ay nakita niyo magduaro ha. Masalan kita na sinamon aw natanda sinamon nakita aw kapatot malago ing kapatot sin kita niyo United Usog Citizen. Bayta sin parinta. Bukod naman sa jalong kita diyan namon nakahati sampay parinta Philippines nabiyayta nila ray sabi sa kabunalan ing kapatot bukod kanila kato. Na magsukol tayo manghod yato na diungog na to in bayta sinambok tayo manghod na to dahil ha bunggaw in mga yad tumalaggo amo in tanda sin in tausog iwan sultan ito psolo masi-masi in kapatot in ha sovereignty niya masi-masi namon kapatot niya pahula niya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.